Magandang buhay mga idol. Tara, samahan niyo ako mag-fertilizer ng puno ko. Pero bago ang lahat, shoutout muna natin. Si Kuya Resalito Antaso, Kuya Epoy TV, at Idol Bong Torres. So, kung mapapansin nyo, ang ginagamit ko na timplahan ay malaking batya. Yan ay 60 liters. 10 ng 16 liters. Ngayon, bawat isang 16 liters ng tubig, ang katumbas niya ay isang cup ng fertilizer na yan. Siya nga pala, yung fertilizer na yan ay 1414 Yaramila, kulay brown. 4 na klase yan. Merong pink, white, blue, at brown. So yung brown na yun ang ginagamit ko. After nun, nilagyan ko siya ng tubig para tunawin. Kasi dapat Sabado pa lang tinutunaw ko na siya. At Sunday kasi ang fertilizer ko. Ang problema, bumagyo kasi kahapon, kaya hindi natuloy. At ngayon Lunes ako magpe-fertilizer. Yan ay Peace Emotion. Naglagay ako ng 2 Peace Emotion. Yung cup na yan ay 10 ounce. So, bali 20 ounce yan. Hinalo ko uli yung 1414 bago natin ilagay doon sa tubig. Kasi kailangan yung durog na durog siya, yung pinong-pino na talaga, halos walang matitira na buhangin o anuman. So ayan na siya ngayon. So bago ang lahat, check muna natin mga puno. Yan ay mga hibiscus ko na ginagawa. So, ayan. Ito kahapon ginagawa ko to. Napilian ko na yung baba. Yan. So ito ngayon yung gagawin ko. Naudlot kahapon, nabutan ako ng ulan. Hopefully matapos natin yan para makatalon tayo sa iba. At ito naman, katatanggal lang ng dahon at tatanggalan uli natin siya ng panibago. Tira lang natin mga malalakas. So ayan, ready na siya. Pwede natin siyang isama dun sa tubig. After natin mailagay yung 1414, siguraduhin natin na halong-halo siya. So, minsan umiibabaw yan hindi siya nahahalo talaga dun sa tubig. So, yan, kung mapapansin nyo, halong-halo na siya, talagang magkasama na sa tubig. Yung Peace Emotion, 1414, tsaka yung tubig. So, yan. Ngayon, pagka kumuha tayo ng panibago, halimbawa, yan, kumuha tayo. So, matagal tayong babalik dyan sa batya na yan. Haluin uli natin siya para mag-mix ng tama. Tapos, doon sa nagtatanong sa akin sa materials, may comment kasi sa akin na nakalimutan ko lang yung pangalan niya. Yan kasing puno na yan is hibiscus 1 year and 2 months. So, nagpa-fertilizer ako ng material kapag lagpas na siya ng 1 year. Tapos, ang purpose nun, yung node natin hindi lumayo. Yun siya. Yun yung purpose ko doon. Kasi pagka bata pa lang yung puno natin, mga 6 months, 8 months, binigyan agad ng fertilizer yan. Ang nangyayari sa kanya, lumalayo yung mga nodes. So yun yung nagiging problema. So dapat bantayan nga natin yung nodes para yung primary hindi mawala ng nodes. So secondary magkakaroon agad tayo. So gaya niyan. Ganun yung ginagawa ko sa kanya. Tapos hindi pare-parehas ang bigay ko sa puno. Halimbawa, kagaya niyan. Yung isa na yan, minsan maglagay ako dyan, 5, ganyan. Depende eh. Minsan pagka nakita kong kumakatas na sa ilalim, doon ko lang siya titigilan sa fertilizer. Pero pag hindi pa mababa yung fertilizer sa ilalim, hindi ko siya tatantanan hanggang di mababa. Kailangan makuha niya hanggang doon sa baba. Dahil iyan, yung kinatutungtungan ng bonsai na yan, extension yan eh. So may ugat siya dyan na kumakain pa na dapat magkaroon din dun sa ilalim. So yun yun. Tapos nun, yung mga puno kasi iba-iba yan. Merong compressed na yung talaga, root bounded na siya. So pagka ganong root bounded na, ang kinakailangan natin, pag nilagyan natin siya ngayon ng fertilizer, mamaya-maya, lagyan uli natin siya kasi hindi naman bumababa sa ilalim yun. Pagka ganun. Tapos yung medium ko kasi sa mga puno ko iba-iba.
Meron pure river sand, meron 50-50 pumice tsaka river sand, at meron naman pure granules na merong malalaking pumice sa ilalim. So pag dinilig mo siya, talagang hindi nag-i-stack ng tubig sa taas. So kaya ginagawa ko yun, ang purpose ko doon, gusto ko siyang malaman kung ano yung pinakagusto ng puno. Kasi minsan mahirap pagka iisa lang ang ginamit natin eh. So dapat pag-aralan natin kung paano, hindi lang sa fertilizer kundi sa medium natin, sa ginagamit nating mga buhangin o anuman. So yun lang, ang gamit ko is 1414 Yaramila, tapos Peace Emotion. Yung cup na ginamit ko sa Yaramila, ano yun, coke mismo, pinutol ko, kumuwala ako ng 3 inches na taas para dun sa 16 liters na tubig. Sarap niya mag-exercise sa umaga, walang hinto na lakad. Yung hibiscus na yan, papakita ko sa inyo kung ano gagawin ko dyan. Di na kasi mababa tubig dyan. I-update ko kayo dyan kung paano gagawin ko dyan. Kasi yung iba, pagka ganyan ay bumaba ng tubig, nagre-repat na kagad. So hindi, meron tayong gagawin dyan para bumaba ang tubig. Kasi kare-repat lang yan eh. So hindi pa natin dapat i-repat. So yun, abangan natin yun, yung vlog natin na yun. Kung paano gagawin ko sa isang puno na yun. Na hindi mo kailangan mag-repat, may gagawin lang tayo sa puno na yun para lang bumaba yung tubig sa ilalim. So doon natin malalaman yun. Pagka yung dahon nag-iba na. Yun lang. Thank you!